Hello guys, mag-unboxing tayo nito. This is Max Cut para sa mga men's. In French, what is that? Coupe Max. Let us see what is inside. Tingnan natin. So pagbukas mo, mayroon siyang maliit na bag. Mayroon siyang cord. Meron siyang plastic. Ano to? Ganito. Ganito siguro. Ganyan. At meron siyang razor. Ito ang laman. Razor. Kuwan siya. Ito. Tapos mayroon siyang ganito. Pag-aralan natin kung paano ito gamitin. Okay. Yun lang. At may maliit na booklet. Okay. Tingnan natin kung ano ang mga nasa loob nito. Dami. Mayroon siyang supply. Ibang supply. Buksan natin. Supply 1. Gunting. Mga clips na ganito. Marami. 1, 2, 3, 4, 5, 6 pieces. At saka may ganito siya. Iwan ko para saan ito. Pang ganon siguro. Okay, at saka mayroong ganito. Mayroong ano to. Maya natin basahin ano yan. At saka ganyan. At may iba't ibang razor. Yung iba't ibang sizes, kung gusto mo mahaba ang gupit, gusto mong maikli ang gupit. So, buksan natin. Yan, iba-iba. Marami. Dito magdepende kung gaano kahaba ang gusto mong gupit. Nandito ang mga numbers by size. May 5 mm, 13 mm. So, di ba, pag ganyan mo, i-attach mo to sa main thing. Main razor. Sana ba? Attach mo dito. Ganyan. Yun lang. Unboxing. Attachment. Pero mayroong lock pa dyan. Ito ang main So, lagyan mo ng cover. Pero hindi ko pa alam. Pag-aralan ko pa. So, that's it guys. I-clip. Ready to go. Okay. Max Coupe. So, this is complete set for papugi ng mga lalaki. Bye-bye.